Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video nga, pupunta naman kami sa Quiapo. Late na nga kami lumabas kaya naman nag-MRT na kami. Dito nga kami sa Betico Belmonte kasi ang konti ng tao. Madalas nga kami magkaayayaan pag day off ko. Andin lang naman yan. Minsan sa Taytay kami o dito sa Quiapo. Pero syempre mas gusto ko sa Quiapo dahil nga ang dami nga nagte-trending na pagkain doon. Wala pa nga 30 minutes ay nakarating na nga kami dito. Same vibes nga kami ng beshi ko pagdating sa pagkain. Ipapatikim daw niya kasi sa akin yung nagte-trending na cheesy corn overload. Dahil nga cheese lover tayo, hindi hindi natin matikman yun. Pero syempre bago natin puntahan ng mga nagte-trending na pagkain, sinamahan ko na muna magsimba si Beshi. Magkaiba man ang religion namin, isang Diyos pa rin ang sinasamba natin. Huwag niyo po ako i-bash and huwag din po kayo marito. Ang mahalaga, sincere tayo sa mga panalangin natin. Tapos na nga ang simba kaya ito na may nagdakad-lakad na nga kami. Masarap nga mamili dito kung may sasakyan ka, pero mas masarap ang manginain. Nandito nga pala kami sa nag-trending na palabo. Ito kasi yung cravings ko ngayon kaya dito na kami kumain. Bumili nga rin kami ng puto, kamachi-machi ng palabo. In fairness naman sa palabok niya, consistent pa rin ang lasa niya. Malasa at masarap. Yun nga lang parang medyo nabawasan naman ng toppings. Sa bagay, maalala ko nga pala, diet na nga pala kami. Sakto nga isang serving nila na mabubusog ka. Andito na nga pala kami sa pinagmamalaki ng beshi ko. Ito nga pala yung tinatawag nilang cheesy corn overload. Sa unang tingin ko nga, natakam agad ako. Sabi ko, yung malaki ang o-orderin ko. Pero buti na lang na-convince niya ako na small lang. Kasi baka hindi ko maubos. Tignan niyo naman kung gaano ka-overload ang cheese nila. Masasabi ko, nasarap talaga siya nung nakain ko lang. Sakto lang talaga yung size ng overload ang yung order mo. Dahil nga kasama na namin si Tito Tans at Ariela, pinuntahan nga namin ang pwesto ni Neneng B. Yun nga lang, wala siya. Titikman nga sana namin yung sausage niya, kaso lang ang haba ng pila. Kaya nga ang ending nito, pasipat-sipat na kami sa mga tinda doon. Kahit saan nga kami tumingin, ay Diyos ko napakahaba ng pila. May enjoy mo lang talaga mag-ikot-ikot dito dahil napakadaming tinda. Best time sigurong pumunta dito yung hindi ganito ka-late. Sinuwerte na nga ang punta namin kasi hindi maulan. Hindi nga malabo mag-trending ang mga pagkain dito. Kasi nga talagang sinasarapan nila ang pagluto. And minimake sure nila na babalikan nyo to at magsasama pa kayong mga kaibigan. Marami na nag-trending na pagkain dito, pero ilan-ilan pa lang ang natitikman namin. Ito naman si Ariela, mahilig na rin siya sumabay sa mga gimmick namin, pero hindi ang food trip namin. Alam mo na, concern sa kanyang figure. Hanggang tingin na nga lang muna tayo sa sausage ni Neneng B. Ang haba kasi ng pila. Don't forget to subscribe guys! And click na rin ang bell button para updated po kayo sa mga videos namin.